WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanjat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:08 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal, agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulupyo da sayang kabwasan. Makterion Lingkor, Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Lunes
Pizza 25 at bulan na Agosto 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Intilakya motorsiklo in report na duwaran kagawad. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Bomb threat jada Banawang National High School at Bale na Santa Barbara. Tan Salumagi National High School at Bale na Bugalyo negatibo. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Taluran high value target na plug at 5 na otoridad. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Jad Balitad National. Pansipa at saray kabyangan na DPWH Limargala. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Malaknaban niya impandalap jada Bulacan Intatel at Quarry. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Depensa ng Duterte at ICC on bayag at 5 oras. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Ang gabi Pinoy ay natoy at New York Tourist Bus Crash unong at DFA. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 260 million piso yarak shed Jad Kinon Road binanatan ng Presidente Marcos. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras na alas 6:11 na kabuasan tanatan wadyari detalye at balita da lokal. Banda dalas sa 3:15 na nga ro, madimuplog sa Duwaran Barangay Kagawad, Jad Police Station na Sual Pangasinan. Pianay pakabat sa intilakya motorsiklo Jad Barangay Paitan East, Bali na Sual Pangasinan. Sa rin ang reporter police si Karadi Barangay Kagawad Leonardo Turay Kabungason 27 anyos, tan Barangay Kagawad Alexander Flores Marayag 55 anyos. Unong dasare Duwaran Kagawad banda dalas 8:20 na kabuasan anang nang sublak ka Euro 125 Kiwi motorcycle ya amataan jada National Highway na Barangay Paitan na East Balay na Sual Pangasinan. Ya papanaysian ya inabandona na agakabat ya tuo sa may motorsiklo so in turn over jad the police station for proper disposition. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Nan-respondent tampol rekabiyangan na pulis Santa Barbara at oras na alas 10 na labi. Kaya rin nan-report si Darius Ferrer Poserio, 54 anyos, Master Teacher 1 na Banawang National High School at Bali na Santa Barbara, Pangasinan. Unong at school Master Teacher, sikuto akawat na ban threat para maglay na Facebook account ya in post na manangaran na Jaime Mandapat. Ya walad Facebook page na Banawang National High School Santa Barbara, Pangasinan. Kaya rin nawat so abitla na bang threat nan report ya tampol tanan responde kabiyangan na pulis tanin dan seguridad so abitla na eskwelahan tan in coordinate jada third district EOD K9 unit para maglay na focal persona yan ang gawa na impansukisok yung kaliber-liber na bitan eskwelahan in coordinate mo at the Bureau of Fire Protection tan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office na Santa Barbara. Negatibo sa bitlan bang threat sa insidente so in coordinate the cybercrime train personnel yan nakabatan sa identity na Jaime Mandapat. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Kaliganan to niya walamot so papanisya niya bang threat yan ay kurit jada Bugalyon Pangasinan
Banda alas 2:33 ng araw si Miss Insunya Agatona, 29 anyos, teacher 2 na Salumagi National High School. So timawag jada police station ya walay message. Yan ang lapo ada Facebook account na PY Dump. Ya empawita to niya sumisahe jad Facebook page na Salumagi National High School. Ya walay boundary ta kanyang tampol yan ang responde area puisa. Sa rekabiyangan na Police Bugalyon so tampol ya ki-coordinate jada Western Pangasinan Police Explosive ana kanang unit tan na coordinate mat jada Bureau of Fire Protection tan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office na Bugalyon para da backup tan karuman ya security ligan ya alagaran so WPPECU ya Indalwanan Police Captain Arnel D. Aquino yan nalapo da Western Pangasinan. Si Police Aquino sunan na gawa na inspeksyon yan kaliber-liber na eskwilaan bang balot negatibo sa bitlan report lapod ang gapuan ng explosive device jada area of responsibility kanya na indeklara ya safety so kaliber-liber na bitlan eskwilaan. Balitad kabuasan jad Radyo Pangasinan. Taluran high value target so naplagad 5 na otoridad at ginawan drug bypass operation. Ya ginawad oras na alas 4:15 ng araw jada barangay Pao Manawag Pangasinan. Ginabat rin suspect Edgar Randan Berhelio de Guzman Agda Jr. alias Rogelio 43 anyos, Richard Villadores Tobias 26 anyos, tan Mayra Salvador Agda 44 anyos. Si Karesiningkat yatampol na Manawag Police yung koordinasyon na Drug Enforcement Agency Regional Office 1 asamsamad sa suspect Solimaran Headshield transparent plastic sachet. Yan ang karga na siya mambulat na more or less 50 gramo, mambili na 340,000 piso. Sa kaya pirason genuine 1,000 piso bill. Yan usar the bypass operation. 90 pirason machine kapid ya 500 piso bill. Yan usar ya budol money. Sa kaya pirason black patch. Sa kaya brown envelope. Sa kaya digital ya kiluan. Duwaran na unit ya cellphone. Jika sa receipt ng kantidad na 9,000 piso bilang down payment sa may kaso yan sunggay ada Republic Act 9165 suin sigapad korte laban eda taluran suspect. Balitad kabuasan jad Radyo Pangasinan. Narangalan rin katibukalan ya balitad lokalan tis tayo onda pagadasari ya balitad nasyonal wajan ni Repigaran Paimano. Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabuasan Pangasinan. Maabig ya kabuasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya kabuasan Pangasinan. Alas 6:18 ng umaga, 6:18.
Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita nasyonal ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, almusal balita. Inaasahan ng defense team ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na aabot sa humigit kumulang sa 5 oras ang gugugulin sa confirmation of charges hearing sa International Criminal Court sa darating na Setyembre. Sa 3 pahinang dokumento na isinumite sa pre-trial chamber 1 na may petsang August 22, inilatag ng abogado ni Duterte na si Nicholas Kaufman ang inaasahang magiging takbo ng presentasyon. Binigyang din nila ang kanilang kliyente na hindi gumawa ng anumang kriminal na pagkakasala sa war on drugs. Sa kanyang administrasyon, kung saan sinasabing hindi bababa sa 7,000 drug personalities ang napatay ng mga otoridad, idinagdag ni Kaufman na sa gagawing main presentation, ipapaliwanag ng depensa ang ilang legal points at kung papaano naugnay si Duterte sa bintang ng crimes against humanity. Sinabi rin ni Kaufman na sa huling bahagi ng dokumento na nagsasaad ng for the sake of clarity and the historical record, Mr. Duterte did not commit any criminal offense and had instead served his city and country faithfully and with pride for many years. Radyo Pangasinan, almusal balita. Samantala, inihayag ng Department of Foreign Affairs o DFA na walang Pilipino ang namatay sa aksidenteng kinasangkutan ng isang tourist bus sa New York City. Sinabi ni DFA spokesperson Angelica Escalona na kinumpirma ng New York State Police na lahat ng mga pasahero ay natukoy na at pinaalam sa kanilang next of kin ang nangyari, kung saan sinabi rin na walang Pilipino na nasawi. Una nang sinabi ng Philippine Consulate General sa New York na handa silang tumulong sa mga biktima kung kinakailangan. Nitong Sabado, isang tourist bus na galing Niagara Falls patungong New York City ang nawalan ng kontrol at naaksidente sa Interstate 90 sa Pembroke, New York. Iniulot ng New York City Police o State Police, 5 pasahero ang namatay sa mismong lugar habang ang iba ay tumilapon sa labas ng bus o natrap sa loob ng ilang oras. Radyo Pangasinan, almusal balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, umapila kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang environmental group na imbestigahan ang ilang opisyal ng Bulacan dahil sa malawakang quarrying na nagdudulot ng malawakang pagbaha sa lalawigan. Sa liham na ipinadala ng Tindig Kalikasan na nakabase sa Bulacan, sinisi nila sina Bulacan Governor Daniel Fernando at Vice Governor Alex Castro dahil sa mga nakalbong kabundukan na dulot ng malawakang quarry. Kinwestiyon ng Tindig Kalikasan ang pagbibigay permiso sa mga quarry operation. Ipinaalala rin ng Tindig Kalikasan ang inilabas ng isang whistleblower noong 2024 laban kay Fernando tungkol sa flood control and river restoration project na iginawad sa nag-iisang kontraktor na Torrejas Construction Supply Corporation, kung saan hindi raw ito sumailalim sa anumang bidding na malinaw na paglamag sa procurement law. Kabilang naman sa mga isinumiting ebidensya ng Environment Group ang mga larawan ng naglalakihang truck galing sa mga quarry site na sumisira sa mga kalsada ng Bulacan, lalo na sa mga bayan ng Norsagaray, San Rafael, Doña Remedios, Trinidad o DRT at Santa Maria. Nakapaloob din sa kanilang reklamo ang mga litrato ng mga kalbong kabundukan na resulta ng mga pagpapasabog sa mga likas na yaman ng lalawigan. Nakatakdang maghain ang grupo ng kasong kriminal at administratibo sa Ombudsman. Radyo Pangasinan, almusal balita.
Samantala, tinawag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong linggo na walang silbi at isang uri ng economic sabotage ang 264 million pesos na rockshed sa bayan ng Tuba, Benguet. Nagtungo sa Benguet si Marcos Jr. upang siyasatin ang rockshed na dapat ay magsisilbing proteksyon sa Cannon Road mula sa pagguho ng lupa. Kasama ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong, muling nagpahayag ng pagkadismaya si Marcos matapos makitang nasa precarious condition ang 264 million pesos na proyekto ng DPWH na natapos noong November 2024. Ayon kay Marcos, parang walang nagawa o parang walang ginawa. Ito ay nabura at ito ay nasira dahil ang proteksyon na pader ay napakahina. Ito ay nakapakababa at napakahina kaya ang tubig ay maaaring lumagos o tumagos. Dagdag ni Marcos, bumagsak ang ilang bahagi ng istruktura ng hampasin ng Bagyong Emong ang rehiyon noong Hulyo. Ang Cannon Road ay isang pangunahing daan patungo sa Baguio City at iba pang bahagi ng Cordillera Administrative Region. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, sinimulan na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang internal cleansing sa loob ng ahensya sa gitna ng mga aligasyon ng maanumalyang flood control projects. Nitong Biyernes ay sinabak ni DPWH Secretary Manuel Bunuan si Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara at iba pang opisyal ng District Engineering Office kasabay ng inilabas na show cause order laban sa kanila na hiniling na ipaliwanag ang mga ghost projects. Sinampulan din si Isabelo Baleros, hepe ng Las Piñas Muntinlupa District Engineering Office, na inilipat sa DPWH Metro Manila 3rd District Engineering Office sa ilalim ng NCR Region at pinalitan ni Engineer Romel Umali. Alinsunod sa memorandum na inilabas ni Bunuan, nabatid na humiling umano si Baleros na malipat ang pondo para sa ilang proyekto sa Las Piñas mula sa kanyang district office papunta sa regional office ng DPWH sa NCR nang hindi kinonsultang tanggapan ng alkalde ang opisina ng kinatawan ng Kongreso, City Engineering Office o Sangguniang Panlungsod. Sentro ng kontrobersiya ang 140 million pesos na C5 Diversion Road na proyekto sa Barangay Manuyo 2 ang pinakamalaking alokasyon mula sa kabuuang 450.5 million pondo para sa infrastruktura ng Las Piñas ngayong taon. Binigyan din ni Bunuan ng pananagutin ang mga opisyal na at kawani ng DPWH na mapapatunayang responsable sa mga substandard o ghost flood control projects at tiniyak na kakasuhan nila. Ang mga kamakailang investigasyon ay nagsiwalat ng mga opisyal ng gobyerno na inauugnay sa mga kontratista ng gobyerno. Nangungunang campaign donor ni Senate President Chis Escudero na si Lawrence Lubiano ay nakakuha umano ng 5.16 billion pesos sa mga proyekto sa pagkontrol sa baha at ang malapit na pamilya ni Congressman Edwin Gadiola na nakakuha umano ng 16 billion pesos na pinagsamang mga proyektong pang-infrastruktura mula 2023. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambunga at almusal balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin 6:28 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Ang puta-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. We want you well, cause we care. Here at Wellcare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care.
Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras, alas 6:33 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan, Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terion Lengkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin ang ating co-pilot, si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Lunes, petsa 25 sa buwan ng Agosto 2025.
holiday po ngayon. Walang pasok. Dahil National Heroes Day. National Heroes Day. Heroes Day. Ayan. Aha. National Heroes Day. Oho. O yung ating mga magbanggit nga kayo ng mga hero na inyong natatandaan. Ayan. Pero pag nakabanggit kayo, ayan, anong premyo? Isa nangyayari ngayon sa sa pamahalaan, baka batuk-batukan tayo. Pero ngayon, yung mga kontraktor, baka batukan nila pula. Ayan, kaya ang sabi ng ating mga kabayan, kung makasuhan at mapakulong ng Pangulong Ferdinand Marcos ang mga opisyal na responsable sa mga palpak at ghost project na flood control, ay malamang na siya po ay isa sa mga hero. Hero. Kasi ganito yan marami ng mga sinasabi, mga nababanggit na mga pangalan na responsable sa maanumalyang flood control project. Actually, hawak na. Anomalya. Anomalya. Actually, hawak natin ang mga lalawigan na may pinaka malaking pundo sa flood control project sa buong Pilipinas na batay sa ulat itong Agosto 2025 Kaporito Errol talagang nilabas na yung mga pinakamalaking pundo kung anong mga probinsya yan. Anong probinsya ba yung mga yan? Sino ba yung mga nasa top 10, top 20? O yung mga may mga pondo para sa flood control projects? Engineer, ipakita nga natin kung anong mga lalawigan, yung mga may mga malalaking pundo. Engineer. Saan si engineer? Ayan. Basahin natin kasi medyo malabo. Okay, number 1. Maliit. Okay. Hindi ko makita. Ayan, number 1, Bulacan. Ang number of projects 668. Okay, ang cost of project 43 billion 754 million 961 1,326.51 centavo. Nandyan din, kasama rin ang Cebu. Ayan. Kasama ang Cebu na mayroong 414 projects. Ang cost naman ay 26 billion 705 million 678,106.46. Pati yung point kasama. Oo, siyempre, pera ng bayan yan Hindi pwede ganayarin na kultingan. Isabela, ang pangatlo. 337 projects. Ang cost ng project ay 22 billion 770 million 663,527.87 centavo. Grabe ay ang Tarlac. Meron silang 258 cost. Ang project niya ay 18 billion 500 million plus. Ang Camarines Sur 250 na projects. Ang cost ng project ay 17 billion 554 million 00546.70 centavo. Albay, merong 272, 16 billion 116 million plus. Ang Pampanga ay 293 na projects. Ang cost ng project ay 14 billion 566 million 653,597.98 centavo. Leyte, merong 261 at 14 billion 157 million plus cost of project. Okay, ito number 9 na. Sinong number 9? Pangasinan.
313 na course of projects. Ang 313 ang projects. Ang cost ng project ay 13,605,505,191.37 centavo. Ito. Yung Pangasinan na merong 313 projects na merong 13.6 billion pesos. Huwag po kayo mag-alala, hihimayin po namin yan. Kung anong mga distrito. Sino ang may pinakamalaking kalawit. Diba? Si Babaga Dararaya, may nahanap, mayroon itong nakuha ang pondo, may bla bla bla. Diba? Ano naman ang masasabi nung bawat project naglalagay ng pangalan nila. Ayan, himayin natin politiko. yan. Himayin natin yan. Ngayon natin harapin yan. Okay. Sige, Misamis Oriental. Merong 181 na project, 13.5 billion pesos na mahigit ang kanilang pondo. Ang panglabing isa, Oriental Mindoro. Ang project ay 139 na flood control projects. Ang cost ng project ay 11 billion 107,84,988.23. Negros, sa Negros, merong 208 cost projects, 11 billion mahigit. Ayan. Ang Cavite, 192 na flood control projects. Ang cost nito 11 billion 006,280,648.44 centavo. Diyan sa may La Union, meron silang 166 na proyekto, flood control. 11 billion cost of projects. Ayan. Sa Davao del Sur, 168 na flood control projects. Ang cost ng lahat ng mga project na yan 10.2 billion piso. Ilocos Norte, meron silang 223 na proyekto, 10 bilyong piso mahigit. Ang Agusan del Norte, pang 17, 89 na proyekto. Ang cost ng project 9.9 billion piso. Malaki rin. Nueva Ecija, meron silang 163 na proyekto na nagkakahalaga ng 9.3 billion pesos plus. Ang panglabing siyam, Laguna, 152 na mga flood control projects. Ang cost nito 8.9 billion piso. Yung isa pa, basahin mo na rin. At ang pang 20, Occidental Mindoro, 107 na flood control project. Ang cost ay 8.7 billion piso. Sa 20 na probinsya na nagkaroon ng billions of pesos, na kinabibilangan ng Bulacan, Pampanga, Tarlac, Pangasinan, NCR at iba pang lugar ang nagdulot din ng malaking perwisyo. May mga palpak at ghost flood control projects. At pinangalanan na rin ang 15 na contractors na nakakuha ng tig 100 billion piso na kontrata sa maanumalyang flood control projects. Ito ay basahin natin, kapaborito Errol. Yung number 1 nabanggit dyan, Legacy Construction Corporation. Anong legacy niyan? Anong legacy niya? Flood control. Anomalya? Flooding of yung mga anomalya. Yun ang legacy ng Hindi, legacy ang pangalan. Legacy, okay. Pangalawa, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Parang itong Omega, ito yung pinampahid Alpha and Omega, yung pampapahid sa masakit ng katawan. Simula at umpisa kanto yata so kabeto ni bagatan wala meaning total. Si St. Timothy na sikat ngayon. Construction Corporation. Ayan, si QM Builders. Ayan. Meron din si EGB Construction Corporation. Si Top Notch Catalyst Builders Incorporated. Si Centerway Construction and Development Incorporated. Si Sunwest Incorporated.
High Tone Construction and Development Corporation. Triple B Construction and Supply Incorporated. Triple B o Triple 8? Triple 8. Triple 8. Oo. Si Royal Crown Monarch Construction and Supplies Corporation. Si Wow. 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 Builders. Ito, number 13. Wawang. Hindi pa na. MG Samidan Construction. Yung pang-14 si LR Tiki. Kasi Tiki, maumi. Pero irarayang kontraktor, masibararaya. Sige, basa. LR Tiki Builders Incorporated. LR Tiki. Tiki, di mat LRT. Si Road Edge Trading and Development Services. So, yan ang 15 contractors na pinangalanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na na-awardan ng billions of peso mula flood control projects magmula 2022. Naupo si Pangulong Marcos July 2022 na inaward ng DPWH. Okay, batay sa inilabas ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mga pangalan ng 15 contractors, sila yung nakakuha ng tig 100 billion piso. Bakit parehas ang cost ng project? Diyan sa figure questionable na. Saan ka makakita kung dumaan sa tamang proseso? Although dumaan naman sa tamang proseso, ang questionable dyan, bakit mahigit 100 bilyon ang bawat isang kontraktor? So napakalaki. Hindi, baka naman pare-parehas. Alin? Yung figures. Hindi, baka pare-parehas din yung sukat. Kaya nga pare-parehas mong sukat. Pare-parehas yung takal, no? Oo nga pare-parehas yung takal ng bigas. Bakit pare-parehas yung figures? Alam naman ng taong bayan na may racket o kickback ng ilang mga kawini ng gobyerno. Lalo na nung pinagbabanggit nitong si Senator Ping Lacson. At ganon din itong si Senator Marcoleta. Pati na rin si Mayor Magalong na talagang merong dyan. Merong mga nangyayari. Nag-uusap-usap upang may kumita ng limpak-limpak na salapi. Di ba sabi ni Senador Ping Lacson flooded of corruption. Floodway. Kaya pala sa mga District Engineering Office mahirap kang pumasok dyan. Dahil may tinatago. Dahil may tinatago pa sila dyan. So, malalaki pala yung tinatago nila. Ang kakapal ng mukha nyo, magtago-tago na ayaw nyong magsalita ngayon. Etong sinabi naman ni Senator Ping Lacson, sana tamaan naman kayo. Mahiya naman kayo. Mahiya naman kayo. Ilang porsyento ang sinasabi nitong si Senator Ping Lacson? Meron sa BAC. Meron sa District Engineer. Meron pa yung? Meron pa dun sa nagpapondo. Di ba? So ano na yan? Domino effect. Pag nagpapondo, siyempre sa District Engineer pa lang, nagluluto na sila diyan. Singa kinmatawa, singa ngayon, singa espalto matawa. Ngayon ang kuan natin dito, tanong ng taong bayan, bakit nakakalusot ang mga substandard at ghost projects ng gobyerno? Nandiyan naman yung tinatawag na resident project engineer na kasama sa pangasiwa sa pagpapatayo ng mga proyekto. Diba? Nandyan din, maliban dyan sa may resident engineer, meron ding tumitingin sa mga technical description sa isang proyekto kung tama o mali ang inilagay. Yung kung sinunod ba ang program of works, tama ba ang yung sheet pile na inilagay, hindi ba kalahati lang. Ayan, yung kapal ng mukha ng alam mo na, yung nag-aangkin, pati yung contractor, pati yung implementing agency, ibig sabihin, ganun din ang kapal ng slope protection. Ganun sana. Kung makapal ang mukha nito mga to, makapal din sana yung proyekto. Sana. Sana. Hindi lang yan. Kapaborito yun. Meron tayong tinatawag na technical audit specialist, yung TAST, na siya yung tumitingin at nag-inspect sa kung tama yung paggawa sa naturang proyekto para matiyak
kung nasunod ang nakalagay sa program of works. Ito, may binanggit na tayong meron na tayong binanggit na technical audit special. Audit specialist, meron ding resident engineer. Meron ding task yan, yung technical audit specialist. Dapat sinusuri yan mabuti. Kung nasunod ba ng kontraktor ang ginagawa, pero eto na. Nagkakaroon irarayan mambabantay kasi aga napupulakit taba iraraya. Kaya nga yung piano akali demlaraya pirmaan may papilis. At maliban dyan kapaborito Errol, merong nag-evaluate sa kalidad ng proyekto. Tama. Yung quality ng naturang proyekto. Nandyan yung tinatawag na quality assurance unit. Sila yung may tatawag na kuha. Quality assurance unit. Ano ang function ng quality assurance unit? Taga-check, di ba? Kung yung mga quality control. Susurihin niyang mabuti. Kung kuhayu. Ang tawag pala diyan, kuhayu. Ang ibig sabihin po niyan, quality assurance unit. Ito po ay responsable para mag-assess ng quality ng mga construction ginagawa, ensuring compliance. Ito ensuring compliance with plans and specification. Ayan. So bakit nakakalusot ang standard kung meron namang mga ganitong mga substandard? Kung meron namang mga ganitong mga unit binuo ng DPWH, Public Works. Diyan tayo nagtataka. Yung itong kuhayo na tinatawag para siguraduhin na ang ginawang proyekto ay quality. From the word quality assurance unit. Napakaganda yung yung function niya. Napakagandang pakinggan yung function. Kuhayo Commission. Kuhayo. DPWH pa rin yan. Baka napulakitan na rin ng mantika yung mga sungot ng mga ito. Bakit nakakalusot yung mga yung mga substandard? Napirmahan, tinignan nyo naman, baka nung pumunta kayo gabi. Nag-inspect kayo gabi. Siyempre, nakalusot yung pagbayad sa mga contractors. Ang tanong, itong mga district engineer ba, bawat proyekto, pinupuntahan din ba nila? Masarap sa opisina? Meron silang lang yung nila doon, pizza pie. Meron silang yung monitoring. Kasi diyan sa construction site meron yung tinatawag na mga monitoring, monitoring sila yung nagmo-monitor daw sa mga ginagawang projects. I-monitor nyo maigi. Maliban doon sa residence project engineer, may monitoring kung sinong implementing agency ang nag-implement sa naturang project, kung region, ang monitoring team galing sa region. Meron ding yung Commission on Audit. Yung Commission on Audit, sila po yung nag-o-audit sa mga proyekto na yan kung tama bago nila i-rekomenda sa implementing agency. May nakapagkwento sa atin narinig mo rin sa mismong bibig ng kontraktor pag bumibisita tong mga to. Sana kailangan mo silang asikasuhin. Kailangan mo silang i-accommodate. Pakainin sa mga mamahaling restaurant. Para sila makapagsalita. Umuwing nakangiti. Umuwing nakangiti. Hindi ho kasama yun sa pizza pie na pinaghahati-hatian. Kaya nga sagot na ng kontraktor 'yon. Kaya nga ang tanong ng taong bayan, sino ba talaga ang managot sa mga palpak
at mga ghost project ng DPWH. Sino naman tuturuan Lara ay? Di ba? Ang kwan dyan may yung words mo na it takes two to tango. It takes two to tango. Oo. Parehong hindi kayang gawin lang ng iisang tao yan. Oo, may panaguatan lahat. Yung mga binanggit natin, itong si Kuhayo. Oo. Pati yung TAS. Oo. Ganon din yung yung mga nagpupunta sa mga proyekto na ginagawa ng DPWH. Oo, ganon din ng project engineer, yung resident engineer, yung mga yan. At sila nag-uusap-usap. Ang Commission on Audit. Yan. Yung DPWH, contractors. Ano bang sabi ni Senator Ping Lacson? COA. Kuha ng kuha. 0.5 to 1%. Laki. So 1%. Kapag 100 million yan. Ilan yung 1%? Di 1 milyon. Correct. Tama ba? So malaki kaya malaki na yung nababawas sa pundo na yan. At yung nailalaan lang sa proyekto, yung actual na projects kulang ng kalahati na. Yung 100 million ayon kay Senador Ping Lacson, dahil meron siyang yung breakdown dyan so ang natitira na lang is 40 million out of 140 million na lang daw ang napupunta sa project. So ano mangyayari sa project? Wala. Ano mangyayari? So yun ang problema ngayon na dapat nating malaman. Dapat na ang Pangulong Ferdinand Marcos ay sampahan na niya ng kaso yung mga responsable sa naturang maanumalyang proyekto, di ba? Nabanggit ni rin ni Senator Ping Lacson, yung dating district engineer ng First District yan sa Bulacan at saka yung assistant. Tinanggal na yata. Tinanggal nga yung dati. Sila po yung nalulong sa casino daw at so nabanggit na yung mga pangalan. Mga kanya-kanya silang side trip. Sige. So na side trip kin. Imbestigahan nyo mo. Pangalan da isusugal dararatan no bilang. Correct. Kaya dapat na magkaroon sana ng linaw itong investigasyon at kung sino-sino yung mga sangkot dyan mula sa mga congressman na sila yung nagpapundo sa project down to implementing agency ang DPWH at kung sino-sino yung mga nandyan sa loob ng DPWH na nagkamal ng pera ng gobyerno at ganoon din ang kontraktor, dapat na sampulan na sila, kasuhan na sila para sa ganun maniwala ang taong bayan na ang investigasyon ay talagang totoo at hindi muro-muro. Aliwan drawing. Aliwan drawing investigasyon. Baka mamaya pag lumamig na yung issue wala na. Tuloy ang ligaya. Alas 6:57 bago tayo dumako sa ilang pang mga issue at basahin natin itong mga greetings at mga reaction mula sa ating mga viewers at mga tagapakinig, narito muna ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Kanina sinabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito Ang puta-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguwas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Buking. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong patigan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 7:02 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, ating Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Blessed day, Idol, mula kay Majin Acorda. Good morning, sir, sabi ni Evelyn Flaminiano. Julieta Agbayani, magandang umaga sa inyo. Si Arlen Abara Gorospe Pascua, ayan, magandang umaga. Mario Cabierto is watching, magandang umaga sa inyo. Meron tayong mga reaction dito. John Fuentes, huwag po sibak lang. Inaasahan po ng mga tao na makasuhan para sa mga taong nagsakripisyo sa baha, sabi niya. Si Jobert Espiritu, wala na naman bago sa ganyan project, puro korupsyon na lang. Nakakalungkot
buwis ng mamayan na pupunta sa bulsa ng congressman, DPWH at kuwa, mahiya naman kayo. Walang hiya-hiya. Yan. Oo, kaya kung gusto nyong yumaman agad, yung interview nung yung sa may in-interview nung yung controversial ngayon. Kaya nga hindi pala siya nakagraduate ng engineering. Wala siyang natapos. Pero nag-contractor siya, kaya naging bilyonaryo. Ayun. Kaya kung gusto nyo ring mag-bilyonaryo, pumasok kayo sa mag-contractor kayo at mangontrata kayo sa gobyerno. Ayan, okay. Ayan. Jerry Posadas, dapat kasuhan ni Pangulong Marcos ang mga opisyal na nakakasakop sa manomalya na flood control projects. Abangan natin. Okay. Willie Corpus, kaya hindi natitigil ang corruption sa bansa, hindi kasi napaparusahan ang gumagawa, dapat ikulong at pagmultahin ng malaki. Freeze the property, sabi ko. I-freeze mo daw yung i-freeze daw ng ngayon yung mga involved na yan. Paano ba yan? Itong si Senator Ping Lacson nagsabi ng mga ahensya tulad ng DPWH sa mga district engineer. Ibig sabihin dapat rin yan, imbestigahan yung mga district engineer, yung SALN. Correct. Imbestigahan nyo rin yung lifestyle. Para sa ganun malaman natin kung saan nila kinuha yung kailang paglago ng kailang kayamanan. Tiba-tiba yung hatian nila. Ayan. Ayon kay Senator Ping Lacson. Okay. O kaya huwag na kayong mag-deny. Habang ngayon pa lang marami nang nag-uugas ng kailang kamay nakita ko nga yung mga project mga nililitrato nila, grabing kakapal na mga bakal na ang nilalagay. May mga may mga snow protection na. Nagme-make up na sila. Nagme-make up. Yung isa namang nabuking kung saan sila nabuking, doon sila nagme-make up. Yung isang naman, yung isang mula sa puso naman, yung post niya ay yung mga partisipasyon niya sa iba't ibang ahensya. Yung katulad nung nag-post siya sa tungkol sa elektrisidad. Nag-post pa ng kung ano-ano. Na talagang busy. Kanyan, yung nililihis niya yung issue tungkol sa flood control. Ang inaabangan nga yung flood control. Kaya nga, yun yung tinatawag na diversionary tactics. Yung isa, pinost niya yung tungkol sa gambling. Kanya-kanya nang diversionary tactics, Yung mga pinopost, yung tungkol sa magsasaka. Talagang galing naman sila. Paano naman yung yung mga mukha nyo na meron dyan sa flood control, mga pangalan nyo na meron sa flood control. Teka. Baka wala nang maglalagay ng mukha doon sa mga ginagawang flood control. Depende, kung makapal ang mukha nitong mga ito, ilalagay pa rin. Baka wala nang maglalagay. Yung mga diversion road, ilagay nyo yung mga pangalan nyo. Tingnan nga natin yung mga mga flood control na nagawa sa mga ginagawa, kung may mga mukha sila. Sa dami ng pinopost nito, na opisyal, walang flood control. Samantalang yung kanyang lugar, busog na busog sa flood control. Ngayon yung ilagay yung mga picturean nyo, yung mga merong mukha nyo, o merong mga pangalan nyo. Lalo yung mga palpak na project. Sasabihin nyo doon, sa tarpaulin nyo, this where taxes go. This is where your taxes go. Nakaturo yung nakaturo sa mukha, may arrow. Ayan, okay. Nakaturo dun sa mukha ng tao. This is where your taxes go, kanto. Ngayon kayo magsalita. Sagutin nyo si Mayor Magalong. Sagutin nyo si Senador Marcoleta at Senator Ping Lacson. Total, matatapang naman kayo, di ba? Correct. Natapang sa pagkulimbat ng pira. Matapang siya sa pagkulimbat. Kumusta kaya dito sa Port District? Meron silang dito naman sa Port District. Bago ka makagawa ng project, kausapin mo muna si Boss Amo.
Itong alias Nelson. Okay, usapin mo daw itong Boss Nelson nila. Itong huwag mo nang banggitin niyang ano dyan, kung ano-ano dyan. Basta ang tawag sa kanya, Boss Nelson. Oo. Itong si Boss Nelson, yan ang kausapin nyo. Magmano kayo dyan. Kung gusto nyo Hindi, kasi yan ang paborito nila eh. Magmula noon hanggang ngayon, paborito daw nila paborito nung matandang lalaki. Paborito nung matandang babae. Paborito nung anak. Iisa lang naman ang naupo dyan. So talagang matagal na rin matagal na yan. Matagal na rin tumatabo itong Boss Nelson nila. Ayan, Sino kaya yan? Okay. Hindi ko rin kilala yung Boss Nelson na sinasabi nila eh. Nga eh. Sa 4th District. Yung mga project daw dito na slope protection, mga flood control, nagbabayad daw ng royalty. Itong kanilang boss amo. Bakit? Wala namang construction yan eh. Wala ba siyang lisensya? Walang lisensya yan. Ibig mo sabihin humihiram lang ng lisensya? Oo, humihiram lang. Baka si Soto, humihiram kay Syuta. Hindi ko alam. Iba yan, iba. Okay. Sige. Tingnan natin yung mga project ni Nelson Amo. Ni Nelson Bus. Okay, Bong Reyes, dapat ipakulong ang mga opisyal ng DPWH, pati congressman na may sakop sa distrito, pati kontraktor, sila ang nagsabwatan para mangkin ang pera ng taxpayers. Merong distrito dito na yung congressman daw ay ayaw ng SOP. Pero nakokolekta. Sino nangungulikta? Yung boss amo rin nila dyan na si tanong nyo, hindi ko kabisado kung sino pero itanong nyo na lang kay kay Russell Bernal at saka kay Edwin Pulgar. Ayan. Baka alam nila kung sino yung kumokolekta ng SOP nung ayaw tumanggap na congressman. Itanong nyo sa kanila kay Berson at Pulgar. Ayan, si Pulgas. Oo. Pulgar. Ayusin mo yung pagbanggit mo. Pulgar. Kasi naalala ko na naman yung programa ko ng Saturday. Parang namimiss ko yung Pulgas ng Bayan. Marami kasing nagtatanong eh. Masantos, Yakabuasan, Radyo Pangasinan. Pa-shout out sa family Caberto. Diyan sa Samput Dasol, Pangasinan. Salamat, Boss Dennis, sabi ni Mario Caberto. Okay. Ulysses Makatbag, mga kontraktor, pinipilit nila na ganon lang gastusin. Titipirin ang project para dami kupit. Mga opisyal ang sisi sa kontraktor na gumawa ng project, samantala ang kumita mga mataas na opisyal ng distrito, sabi. Obserbasyon mo yan wala ka naman tayong binabanggit din pero pag may naipit naipit untitit. Jackson DB, puro na lang investigasyon, pagkaalyado na politiko wala rin nangyayari, sabi niya. Yan ang kuwan ninyo Edsel Madlang Bayan, may mga congressman ganid sa politika, hanap buhay ang politika, mahiya naman kayo. Parang may pinapatamaan ka dito Parang may pinapatamaan ka. Sige, Benji Bastilio, kalakalan na yan sa gobyerno, walang magawa ang mga taxpayers kundi manahimik na lang sa walang hiyang ginagawa ng mga congressman. Hanap buhay, flood control, dahil walang control ang pondo na galing sa mga taxpayers, sabi niya. Alas 7:13 ng umaga. Meron pa dito. 0918-5749. Nagmistulang swimming pool ang ginagawa na drainage system dito sa Gonzales Street connecting Alep Street, Bunuan Bukig, WM Salayo Construction. Kung sino ka man, tapusin mo ang project mo. Huwag mo iwanan na nakatingga.
mahiya ka sa mga motorista at residente, sabi niya. Oh. Ayan ba yung ano? Hindi kasi natin ma-confirm kung ito ba kay Kapitan Willie Salayog eh. Yung WM Salayog Construction. Kaya nga gumagawa ng nakatiwangwang na proyekto ng gobyerno. Teka, wala, nung dumaan ako, nung minsan dyan, wala na akong nakitang tarpaulin na. Tinago nila yung tarpaulin. Ba? Tinago nila noon, meron may nakalagay na tarpaulin kung papunta ka, magaling ka sa yung sinasabi nila, Gonzales Street yun, no? Pag nasa kanya, bandang kaliwa nakikita ko yung tarpaulin doon noon. Pero tuyo na yata yung tarpaulin, kaya tinanggal na nila, tuyo na. WM Salayog, galit na yung mga residente sa'yo dyan sa may Bunuan Bukig. Ayusin nyo daw yung trabaho nyo. Ayusin nyo yung trabaho nyo. Huwag nyo iwanan na nakatingga. Panawagan kay Mayor Belen Fernandez at City Engineering's Office. Dapat pagsabihan nyo itong WM Salayog Construction. Kung hindi niya matapos at iniwanan ng kontraktor na nakatingga yung proyekto, dapat na tignan ninyo, imbestigahan ninyo. Pwedeng ireklamo yan. Pwedeng ireklamo nyo sa para matanggal yung kanyang lisensya, kung may lisensya man siya. Sa kanyata dapat magreklamo sa Construction Industry Arbitration Commission yan ang pagkakalam ko, at saka sa Department of Trade and Industry dahil siyempre bago ka kasi makakuha ng mga negosyo tulad yung construction firm, idumang ko muna sa DTI. WM Salayog Construction, tingnan mo yung mga ginagawa mong mga drainage at saka mga proyekto dito sa lungsod ng Dagupan. Sa dami kasing project mo, hindi mo na alam kung alin ang tatapusin mo, alin ang umpisahan mo, di ba? Mas gabay ito tayo Dakula project. Parang swapang na yung ginagawa niya Ang dami niyang project, hindi niya natatapos, iniinawanan niyang nakatingga. DPWH. Hindi dapat, si kuhanan Senator Marcoleta. Okay. DPWH meaning dito pare walang honest. Dito pare walang honest. DPWH. DPWH. Saan damakmak na DPWH meaning na naman ito nandito. Dito pera walang hirap. Aba. Maraming meaning, binibigyan ng meaning yung DPWH. Dito pera walang hirap. Bakit ko gagawin ng national government sa mga pondo na yan direct na lang sa local government units? Sa mayor. Yung mga congressman magme-mayor na yan. Malamang. Actually, ang mga congressman legislatura mga yan, tagagawa ng batas na hindi dapat makialam sa pundo. Huwag na tayong kaya nga nagkakaroon ng corruption dyan dahil dyan sa nangyayaring ganyan. Kung i-abolish natin kaya ang DPWH, i-abolish natin ang DPWH, sino yun? At yung mga project na yan i-direct na lang sa mayors. Para yung mga mayor naman para hindi malaki yung kaltas. Mag-ano na kayo? Galingan nyo na sa mga susunod. Dahil pag ang downloading ng pondo ay didirekta na sa LGU, ay naku po, yung mga congressman magsisipag mayor na. Ay Maraming tatakbo yun. Hindi, baka graduate na congressman. Gusto rin nilang maglingkod sa kanilang bayan. Yan, pwede. Ikaw naman. Kasi diyan kasi yung yan kasi yung nangyayaring corruption diyan
malaki na yung nakakaltas dahil nga dadaan pa mag-Station of the Cross kay Congressman yung pondo. Uy, Station of the Cross. Parang kuwan yan tapos pag pupunta naman kay DPWH. Ano yung meaning ng DPWH sa sinabi mo? Dito, pare, walang honest. Walang honest. Oo. Pagdating sa DPWH, yung implementing agency, nandyan yung mga galamay sa likod. Sila ngayon yung kukwak. Para silang palakay. Dito, pare, walang honest. Dito, pera, walang hirap. Kaya Marayang matya kinawa ng mga matatabang utak. Kaya nga wala nang yung respeto ang taong bayan sa mga ahensya na yan dahil sa mga pinagkakagawa nilang katarantaduhan Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Hoy, good morning din kay Mapandan Mayor Carl Christian Biga. Diyan po sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. At ganun din si Sir Jeffrel at doon si Dr. Felix Domicilio. Good morning po sa inyo. Ayan, magandang umaga po dyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Okay. Si Kwan nga pala, Vice Mayor Edgar Itaktak mo Maminta. Magandang umaga sa inyo. Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Alas 7:20. Good morning din sa mga tagapakinig natin dyan sa may Kalasyaw. Dyan sa may barangay Makabito, Kalasyaw, Pangasinan, si Kapitan Saldi Bauson. Makulay lawas siya si Kapitan Saldi. Talagang impos-puso tumot, so manlingkor bilang ama na barangay. Si Jay Nasin, Tawataw. Mabigya kabosan, manlapo dyan Sambales. Yung ganitong radio station ang masarap pakinggan. May constructive criticism sa mga napapanong issue at sa ating lipunan. Kaya nag-over the bakod pa ako sa inyong malaganap na program dahil walang ganti doon sa kanila daw walang ganitong maraming salamat po kahit ikaw po ay nasa Sambales, pero siguro taga Pangasinan ito. Ang Tawataw taga Dasul. Tawataw so apelido to Dasul at saka Mabini, maraming Tawataw dyan sa So, maraming salamat po sa inyong tiwala, suporta at pakikinig. Ayan, good morning po sa inyo. Si Wilma Salas Cancino Albarida, good morning. Igigrito ko noy agito si Barangay Secretary na Tandok. Si Secretary Tandok, Engineer San Carlos. Okay. Engineer Isagani Salas Cancino, happiest birthday my big brother. Ayan. Kuhanan Madam Wilma Salas Cancino Albarida. Engineer Isagani Cancino, happy birthday po sa inyo, yung barangay secretary ng barangay Tandok. Ayan, good morning. Good morning. Yung Tandok, hintan, unlampas kay Desert, no malapok at balay, no nang pakawigi ka barangay Kintong. Kintong. Barangay ng Kapitan Bob 25 yan. Si Kapitan Bob 25. Good morning. Pero no, Mampabimali ka. Mampabimali. Sa nalampasan mo, may siya barangay, may barangay ng Liga President Buit Magat. Aman may boundary na San Carlos Tan, Bimaloy. Ara may butan tititan agdantan no inera umboto Bimaloy o San Carlos. Kanya nun nga mo lakab man barangay to, akin wali tarpulinan na maminta Vice Mayor Maminta. Jada may barangay nan Liga President Magat. Bukas yung yung total projects at ilan yung project ng Berson Construction. Sige. May nagre-request. Berson. Bukas daw. Sige. Jerome Antinorio. Good morning sa iyo. Ayan, diyan sa Barangay Portek, Bugalyon, Pangasinan.
Congratulations to our newly installed parish priest of St. Andrew the Apostle Parish Church, the Reverend Father Raymond Bukar Oligani at Reverend Father Jerry Indito, our dyan sa may kwan daw, sa may Bugalim Pangasinan to. Sa mata ng text Jerome Antinorio. Tagalog mo lang pa yung maplas sa akin. Portek Bugalim Pangasinan. Pwede pa tayo mag-exercise, kapaborito i-roll. Okay, engineer, take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Good morning, dyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Mayor Patrick Agustin Karamat. Good morning, si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Magandang umaga. Councilor Kyle Arthur Art Balduisa Gaspar. Si Dr. Councilor Nestor Gabrilio. Councilor Elias Villanueva. What naman si Councilor Manny Datwin. Councilor Mike Sison. Si Councilor Jopi Loresco. Good morning. Councilor Abardani Misina. Si Councilor sino pa? Hindi natin nabanggit. Si SK Federation President Ayay Mesina. Gawin din si Liga President Jose M. Paris Jr. Good morning. Si Councilor Jose Lorisco. Good morning. Si former Councilor Gerald Apicial. Magandang umaga. Servisyong Espesyal. Si Municipal Administrator Felipe P.G. De Vera. Magandang umaga at lahat ng mga nandyan sa Mayor's Office. Jenison De Vera, good morning. Kay SB Secretary Brian Calaunan, good morning. Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw, good morning. Sino ba? Good morning din dyan sa may Mangaldan. Si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera. At gawin din si Councilor Chini. Ayan, good morning. Councilor Chini Rose Cortez Flores dyan sa Mangaldan. Good morning din kay City Mayor Jolier Ayoy Resuelio, kay Vice Mayor Joseris Bog Resuelio, at gawin din kay Executive Secretary Juliano Jules Resuelio. Ayan, magandang umaga sa inyo. Si Kapitan Junan Estabilio, former Liga President Nanding Estabilio, good morning. Good morning po. Si Don Ramon Bautista Sr. ng Manawag, good morning. Dating board member, dating Vice Mayor. Ayan, dyan sa bayan ng Manawag. At gawin din yung kanyang anak, si Junjun Bautista. Konsehal din yan, dating konsehal. Okay. Good morning din kay Mayor Jeremy Ming Rosario dyan sa Manawag, Pangasinan. Alas 7:27 ng umaga. Dyan sa may Western Pangasinan. Kumusta kayo dita, Apo? Dita 1st District? Sapay lang kumata, da kayo ti nasyaat nga kasasadin at nga bigat. Meron din dyan sa may Bulinaw, Anda, hanggang Sambales, Maabig, Abuklas, Kumuyo, Amindithan. Ayan. Dyan sa may Eastern Pangasinan, 6th District, Ilocano daw dita, Apo. Good morning kada kayo, amin, Apo. Jubirio Lalas ng Sangkintin, good morning. Si Ronald Pidlawan ng Kalasyaw, good morning. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw, good morning.
Sabi dito sa si konto ay 0998 3542. Sir, muntik nang naglaban ang dalawang driver dito sa Bunuan Bukig noong isang araw dahil hindi sila nagbigayan sa ginagawang daan dito sa Bunuan Bukig. Kaya tama yung sinabi nyo, panawagan kay WM Salayog na sana tapusin na ang project. Ako, pasahero lang pinag-aawayan, pati daan pala. Pati daan, siyempre, agira man bigayan, paano to makipot may daan ko, may dalan ko no diman. Siyempre, timbagay sa drainage, may dalan, ande. Tagay sa drainage, alangan niya ken. May luluganan at irampam, may daligtum man na drainage, adral. Kanyan, kilabat, may si katong karon na pasensya dapat ay may may kontraktor kung karon na pasensya may kontraktor. WM Salayog, nasaan ka man, gawin mo ang trabaho mo, huwag mong iwanan. Sa dami ng project mo, nakakalimutan mo ang inumpisa mong project dyan sa Bunuan. Walang hiya! Gumagawa. Okay, nakapulas tayo. Baka na-high blood ka ni Jai. Yan si kami at pansamantalangin mga pataner da sa yung programa Tanong Paul na buwas. Sara kanta ba yun sa yung kabuwasan? Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makteriol Lingkura, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Kay Batimad dita na technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan suntumok yung programa ng kapaborito RJ Jimenez. Untan tumad si kapaborito Joseph Bacani. Jalabat DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaring